Yo, what's up mga tropa? Magandang hapon. So may gagawin pala kami dito at makakasama ko si Mikay at si Mrs. So ito mga tropa, nasimulan ko pala itong inipon dahil may ipon ako, no. Nasimulan ko itong inipon nung last November, last year. So ngayon ito sana pambibili ko sana ng helmet. Kaso naging problema mga tropa kinailangan namin ni Mrs. na ipambayad na lang namin sa SSS. So napagdesisyonan pala namin na ibayad na lang namin. So goodbye helmet. Yeah. Goodbye helmet muna tayo. So talagang bilangin natin kung ilan na. yan, may ipon din si Mika yo. Bilangin natin kung So ilan ito na. mga tropa yung ipon ko. Kukunin natin. Huwag mong hawakan ng Mika. Yan. So pambabayad na lang namin ng SSS mga tropa kasi mas importante ang SSS for the future. Diba? Baka gusto niya So, halagan. ito lahat yung mga ipon ko Baka for gusto niyang halagan. ito lahat yung mga ipon ko for November, December, January, February, March, April, May, June, July, August. So 10 months na ipon ko to. Wow. So ito lahat mga tropa. Yung pang-helmet na. Pang helmet ko sana yan mga tropa. So bibilihan namin ngayon tapos ipapapalit namin kung magkano lahat to mga tropa na. Dito na lang? Yeah, dyan na lang. Sige. Sige, baka naman gusto niyang halagan. Buhusan natin? Buhusan natin. Yan. Yan, Yun. magkano kaya? Oh my God! Ang dami. Ay, Dami, ah. ang dami mong nakupit sa tindahan ah. Hindi. Ang dami. Hindi lang sa tindahan yan. Maraming source yan. O, na bilangin na natin. Baka gusto niyang halagan yung alagansya. Magbibilang tayo mga tropa. Bibilangin natin kung magkano lahat yung inabot ng inipon kong coins magmula nung November up to August. Be, electric pan, be. Wait. Electric pan. Ilinya-linya mo lang lang kahit para madaling bilangin. Grabe ah. Pang ilang to sa goodbye helmet. Wala na. Baka gusto niya hulugan ng 20 yung ipon ko. Malaki kasi yung bayaran niya sa SSS. SSS. Baka gusto niya hulugan yung yung Magkano yung babayaran ko? kulang 15. Kulang 15,000. So ganun kalaki kasi mga tropa. So kinailangan namin ng pera kaya wala, no choice tayo. Siyempre may half face helmet pa naman ako dyan kaya pagtsagaan ko na muna yon. Ito talaga inipon ko mga tropa, hindi biro. Inipon ko talaga to na pang helmet ko talaga. Dire-diretso ganyan Ibo helmet sana talaga to mga tropa. Pero siyempre mas importante ang SSS. Kasi for the future, 'di ba? Yeah. Sa katotohanan lang siyempre hindi mo alam ang buhay, 'di ba? O di magpipensyon, parang ganun. Alright mga tropa, so natapos na kaming magbilang at nakamagkano kaya tayo? Magkano inabot ng 10 months na ipon ko? 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000. 4,800 yan, 4,800. Kana? 5,000. What? 5,1, 5,2, 5,3, 5,4, 5,500. 5. 5,500, 10, 20, 30, 40, 5,550. Wow! 5,550 lahat mga tropa. So yun po lahat yung naipon ko sa loob po ng 10 buwan na nilalaan ko sana mga tropa para sa helmet na Ibo. Kaso siyempre mas importante po ang SSS pambayad kasi. Kaya
Bilang Ilalaan ba? muna natin sa SSS mga tropa. Di bali yung sa helmet kasi mapag-iipunan pa natin ulit mga tropa. Parang hindi ako makapagsalita na wala yung helmet ko. Pero okay lang yan. Katukan na, Mikay. Ah. Mikay, there's tao po. There's family po. So magkano pang kulang ba eh? Be, Ah, magkano pang kulang? may 5,000 ka pa doon. Ah. Magkano yung sabi ko? 5,500? So Magkano? bali kung na lang ang kulang mga 4-5 na lang. Hmm. 4-5. Yan. Mga tropa, kita nyo naman within 10 months nakapag-ipon po ako ng 5-5. Barya-barya ko mga tropa. Tuwing may pera ako, may mga barya ako sa bulsa, nilalagay ko dito sa mahiwagang alkansya ko. Hindi ko akalain na ganun kalaki yung maiipon ko mga tropa, 5-5. So sobra-sobra ito na pang bili ng helmet. Pero siyempre mas importante ang SSS, kaya doon na muna tayo sa importante kaysa sa want natin, 'di ba? Nagpidos kaya ako noon. Sabi nga, unahin mo ang need mo kaysa sa want mo. 'Di ba? Alright mga tropa, so see you po sa next na vlog natin.